Hi Titas! So, I'm back and ngayon, hindi ko kasama ang aking mga co-titas. Ako lang mag-isa for this vlog dahil nga ako ay naka-maternity leave. Char! So, ngayon, for this vlog, papakita ko sa inyo ang aking special recipe ng Spanish Sardines Pasta. So, hindi ko alam kung anong tawag doon, basta yung may oil-oil, yun na yun. Siyempre, this vlog kailangan may twist kahit hindi ko kasama ang aking mga co-titas. Si Tita mo Adams ang mag-voice over for this vlog. And also, I have here today my assistant, si Princess. Hi! Siya ang aking cameraman for today. Ayan. So, kung gusto nyo guys malaman kung paano gawin tong recipe ko na to, just keep on watching. At ito na po ang inyong mga ingredients. Fettuccine pasta, olive oil, syempre Spanish sardines, pwede rin gumamit ng century tuna, baka naman. Mushroom, basil leaves, at Italian seasoning. Parmesan, cheese, herbs, chili flakes, tomatoes, more tomatoes, garlic. Oh, edi i-chop-chop na ang garlic. Ano ba? Chop-chop na rin ang tomatoes. Then, pakulo na ng water. Di ba nga, for the pasta. Tapos habang nagpapakulo ka, pwede mo na rin lutuin yung sauce. Pour ka ng generous amount of olive oil. Igisa mo yung garlic. Tapos ihalo mo na rin yung tomatoes. Then ano pa nga ba? Yung sardines, ilagay mo na rin. And chicken, of course, with the oil. Ayan, i-mix-mix mo lang. For me lang. Ihalo mo na rin yung mushroom. Oh, lagay mo nito. Basil leaves at Italian seasoning. But wait, there's more. I-add mo na rin itong herbs. Okay, go, push. Ayan. Kumukulo na, oh. Ngayon, lagyan mo ng oil together with the salt. Hey, hey. Oh, oh, oh. Bakit kasi nakatisyo yung crust? Ilagay mo na yan. Go, ilagay mo na yan dyan. Balik tayo sa sauce. Dagdagan nyo ng olive oil. Huwag kang kabahan kasi nga olive oil naman yan. Ikaw, bahala ka. Just sprinkle it with pepper. Let it simmer. Pag okay na yung noodles mo, wash it with cold water para mag-stop maluto yung pasta. For the al dente feels. Grrr. Tas i-mix mo na yung sauce. O mga tita, natatakam na talaga akal. Diyos ko ha, nag-voice over lang ako pero Diyos ko dahil, takam na talaga akalitism. Let's put it now sa pasta plate. Ano ba? Saan mo ba ilalagay? Sa bowl? Duh! Add ka na lang ng Parmesan cheese. And chili flakes. Then ready na yan. O go, princess. Tikman mo na to at baka magreklamo ka pang wala ka pa sa vlog. Push! So yummy. Talaga ba?